na, sino kayo nakagat dyan? Salamat po tayo Mendo and like and share po. Shoutout Tatay Mendo ulit. Si Axel. Si C5. Ayan. C5. Ayun. Ganda ng balusan, tsaka Tagalog. Quality, hindi quality. Quality siya. Quality. Thank you Axel, thank you. Thank you tayo. Ayan mga gamba, magandang araw ulit. Welcome back to my channel. Shout out muna tayo mga gamba bago tayo maglaban. Shout out kay JC Gamer, Listen to Me, Edgar Flores ng Libis Kanunay, Alin Kurt Araneta, Raisin Juan Hipolito, Steven Phil de Guzman, Remix Lover, Justin Rain Bautista, Kasakmal TV, Relan Dio, at saka si Xavier Matthew Aguirre. Yan, shout out sa inyo mga gamba. Ayan yung picture, yan. Tagalog yan para sa mga gamba. Okay, lalabas natin yung isa. Yan. Yan yung isa na pag ilalaban natin. Tagalog yan mga gamba. Yan. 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 Bilis lumakad. Ayan siya. Ito yung isa. Medyo payat sa pero mahaba rin kalamay. Yan. Okay. Paras lang haba ng galamay ito mga gamba. Butchub lang yung isa. Pagharapin na natin ha. Yan. Pagharap na kayong dalawa. Yan. Oh. Uy, dumaan lang. Iyon na. Oh. Iyon na. Sino kayo nakagat dyan? Ay, yung butchog ang nakagat mga kagamba. Oh. Yung butchog ang nakagat. Dinaalis siya ng payatot. Pero kanina tumatakbo yung payatot eh. Ayan oh. Oh. Ang bilis ng pangyayari. Nadali sa balikat yung butso. Tingnan nyo mga Tagalog yan mga gamba. Karting lang yan kahapon. Wala namang kondisyon yan. Pinili ko lang yan sa kaha. Wala na, hindi na binitawan. Ayun na. Wala na. Pagkain na yan mga kamba. Ayan, talo yung mutsyog. Yan. So hanggang sa muling pag-upload ulit mga kamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Tatay Mendo. Like and share po. Bye!